Sana umulan. So yan guys, good morning. So mag-uuling kami ni Kuya Le. Pa-practice tayo paano mag-uling. Pag-aralan po, pag-aralan po natin guys yung paano mag-uling ng ng bao. Ayan, lininis namin guys yung yung hukay. And then kailangan ng magpapoy Para lumiyab yung uling. practice lang guys, madadali din to. So guys, ilalagay sa ilalim. Paano lalagyan yung uling? Mamaya Papapuin muna natin guys, kailangan mapuin muna yan. So guys, may liyab na siya. Kailangan mo nang paliyabin bago lagyan ng mga bao. Gimogay yung mga durog. Yung mga durog para So guys, lumiliyab na siya. Lalagyan na ng uling. Bao pala. walang uling dyan. Bao pala. Si Bunny. Bunny. Baba mo lang yung cellphone. Baba lang. Yan guys, tingnan mo, lumiliyab na siya, maapoy na. Ito-try lang namin kung ilang salang tong yung mga bao kasi dalawang beses na kupra to eh. Kaya makikita natin ngayon kung ilang sasalang yan. Yung first natin, unang salang natin, titingnan natin guys kung yung maapoy na siya Pwede okay na to. So kailangan tatakpan natin dandahan ng bao. And then siguro mga 2 to 3 hours okay na yun, magtatakip na kami. Yun yung pantakip guys, marami yung preparation yan. So yun guys yung lupa. Oo, kukuha pa kami ng balat ng saging para pantakip niyan guys. Ayan na siya, maapoy na. Yun, marami na apoy. Ibig sabihin susunog ng ilalim niya. Cut mo na bit. So yun guys, lalagyan mo ng uling. Uling! Guys, ibig sabihin maapoy na siya. Lalagyan namin ng bao, kailangan pupunuin namin yan eh. Panay lang refill yan, refill hanggang sa bumagsak yung yung bao, naging uling, saka siya tatakpan. Ayan guys ha. So yun guys, lapit na puno yung hukay. Wait na po. Mamaya tatakpan na yan. Hindi ko tatakpan yan. Ay, hindi pa pala. Refill lang, refill pa guys. Refill pala. Ang sakot ang naging uling na yan. Maraming proseso guys bago maging uling yan. Tuturo namin sa inyo guys paano maging uling talaga yan. Basta subscribe kayo. Follow nyo lang si talaga guys, buhay probinsya. So malapit. Estimate ko mga dalawang salang to guys, dalawa. Kasi hindi madadal ko sa isahan, dami to eh. Dalawang kupra to guys eh, dalawang kuprahan to eh. Diba guys, sarap ng buhay dito, buhay probinsya. Yan yung Valenzuela Farm guys. Sana all. Farm di Felicito. So yun guys, puno na yung hukay. Babalikan na lang namin yung after Guys, puno na 1 guys. hour. So, hintayin natin bumagsak siya. Pag bumagsak, babalikan natin siya. Saka tayo mag-refill ngayon ng bao. Okay. So, we will right back guys after 1 hour. So guys, mamaya ulit. So yun guys, medyo umulan. So yun guys, umulan na. So dadagdagan mo na ulit. Live! Sablay. So guys, pangalawang lagay na namin ito ng bao. Nauubos na siya. Maya ulit. So yun guys, kumuha kami ng katawan ng saging. Hey guys! Ngayon malapit na yung uling natin, malapit na maging uling. Kaya kailangan i-prepare na natin yung pantakip. Ang kailangan ng pantakip, kailangan natin ng katawan ng saging. Kinuha ni Kakatu. At kailangan natin ng mga kahoy na ilaw para hindi masunog yung ilalim. And then kailangan natin ng lupa pagtakip. Ayun guys, ginagawa natin.
prepare muna natin yung pantakip para mamaya, pagkatapos kasi yan, automatic kasi kailangan takpan yan eh. Bawal kasi pasingawin kasi magiging Abo. abo siya. So sayang naman ang effort natin, sayang naman ang pagod natin, di ba? So guys mamaya makita yung pantakip kung paano. Malapit na yan guys, mga 30 minutes na lang. Yun. So yun guys, maliyab na siya. So maya maya kapag medyo wala ng liyab at medyo bumaba na yung uling, tatakbo na namin ito. Yan. Katawan ng saging, tsaka kahoy. Para hindi siya sumingaw. Init yan guys, kita niyo yan. So bukas na yan kukunin. Bukas uling na siya. So mamaya maya guys, kukunin na namin yan. Patakip na. So yun guys, malapit na kami matapos. So magtatakip na kami ng daw ng saging, tsaka yung lupa. Yan. Malapit na matapos. Sibing ko na. Hi guys! Malapit na siya. Pinapatay niya na yung apoy. Kasi magtatakip na kami ngayon. Kunti-kunti lang. Oh yan, kahoy na kahoy. So yun guys, natakpan na namin. Kailangan walang usok para hindi sumingaw.